Tumanda. Sarang sila. Kabayan. Kabalan. Kaum sa skanken? Saan may CR dito? Danskan, where are you? Alin? Anong gusto mo? Mamaya sabay ko. Doon siya nagtitinda actually. Hindi yung basurahan. Ayun. Ayun ang mahiwagang basurahan. Mas magaling na ito. Papasok po ba tayo? Ay, hindi ko na-click. Hindi pa lang po na baka mamaya papasok tayo. May Hindi, 100 eh. Nag-ano lang, nag-vlog. Baka mamaya mawala kayo. Dito lang ako. Bawal dyan. Una. Tara.